Magraragsaka apapabanan pagigigusak na palaos na ragsak nalawa ang kanan apagbat batuka tuy lunglong ko day tuy sub-sub ko naapkan uneg nat nabanglo adami ng gana batut tengana nalawa ang kanan naglawlaw dileta nalawa ang kanan napagtigtigusak pagpaupawak nalunano bigbigat dutirabi ikat nagmamayata nalawa ang kanan hindi pagiretswa Ninong Ronald Helasha, hi! Sir Roger Julie Pascual, Sir Joel Dante Salvacion Santos Ninong Eileen Ulep, Ninong Rolando Hello to Sir Joel Dante Salvacion Santos Ma'am Christina Valence, ayan, hi! Di pagkasarakan dalawa akanan apag din tinamagan nagiti sikreto kukwak lang apukpukong at tapay jaylawa paset na tilaon dalawa akanan apag din tigusak magpaupawak ng runang bibigat dutirabi ingag mamayata dalawa akanan hindi pagdiretswa dalawa akanan ang pagtigtigusak pagpaubawak ng runano bigbigat dutirabi ingag mamayata dalawa akanan hindi pagdiretswa dalawa akanan hindi pagdiretswa Okay, tigan may agasawa ako nanda. Oo. Tay maulawak Mildred ken Ay, tay agasawa. Yes, ayan, sa balipay nga sonata para kadatayo aming gagayam kay kakabsat. Yes, mga idols, ragrag saklata. Yes, Sir Joel Dante Salvacion Santos, ragrag saklata. And balse patapog mga ka-idol coming from Mama Juma Rose. Ayan, hello po. Ninang Armin Tunang Anjada. Hi. International Juga Girls. Sikantay kapintasan ka naglabasit kay tanupang kiday mo anahitan sinukat ang pinaugida buok mo anakulayan pintas nga aglaplapusanan di dagas nahan nga nilagay mo di kay isagsaganaan Anet atay makibibiyang duwisot di pangragsaka uray pa'y amin ket na yun sang ulikot pa ekstensyonan angin kumaisar net mo kuman talagay mo alipliputan kaisuti ng aklong kaniyang hindi bardang isip ka pa ilang ay maulawak sa Mildred jagmeten matarusan tiktik na mo analimen Mildred kunak nutay ka den ng mga sawang tin ka ipatpate at dalawagkan ka di ka paila amarmarne Hi Ma'am Mars Lopez Madam Denise Pascua Ninang Rebecca Season hi Ninang Jenny Pantalion Ay maulawag sa Mildred Jagmeten mataros ang tigtig na imo analibe Mildred
Kunak no tay ka den ng mga sawang tiin ka ipatpate at alangan ken kat di kapayla ang marmarne sikantay ka baknanga tila at pagpalpala ilangan 24 oras kang online puro selfie karga na ta timeline kasanunga tamet tay pamilya di pa'y pulo sa mapagserbihan kasalanga ruden iti umubram balang kantis ka tupay lang parang kuwat ka pa'y oras mo at tanangin day tabiyag mo maat anuno nang isikudil mo when narasay takit kiday mo tinapatek may sat lakay mo kay nangaklangyan kan si bubuo papudawin day tapuso day tapinta sa napudno papudawin day tapusong day tapintas hanapudno. Yes, ayan, dito tayo maulawak Mildred. Ayan, tayo asawa na nga ni Boyet. Ayan, sige, sala-sala lahat na mga idols. Ibang Boyet na pekla, ababaero tirain na uray pa'y no imabalyo awan bilyen na alang uray sino basta naglaos kay nagpalda sige manso certified a chick boy ni Mang Boyet patulan na uray aliyat itsura na na minsan nga aldaw na muking di bakit na gaadda sa bali ang kakikibin na ay Mang Boyet na alakan agararagken aglemeka di bakit mo sarsarakin na ka ang dabay ikim na abada lumumang kami tinetpela na arem mo ang laplap punusan ay awan ko man di problema dati migre na asawa. Hello to Ma'am Mary Santiago. Hello, Nina Mary. Ma'am Mary Kalaman, Kalabitin. Hi, ate. Ibang Boyet natangke di ulo na kaakit baba iyang nagem muray palget di bakit na kaputi aren na adi matepela Ibang Boyet kanayon nga madugula ay Mang Boyet na alakan agararagken aglemeka di bakit mo sasarakin na ka adapay ikem na abada kumangami tinepela na arem mo aglaglap pumusan ay awan kumang di problema tatimigre
pati Kadot na laing amang perperte Jak ngarut nagtagtagari Tapnon malagan itiriri Empty jak dinamnama Mismo nga matag di nakakita Mayatigin ni Binyo adwa Inuldi yan katkatawa Anyan anang sakit Itinak na takwatan Na di may gaya Bakit nga inang pagpipyara Isupay lae Itin na pangisuksukatan Harigat kaya Nubabaero Di maasawa Ma'am Mayra Eugenio, ayan, salsalan tayo. Nina Mary Santiago. Hello to Sir Luga Paz Yes, Ninong Henry Alcon, happy watching. And also to Ma'am Susan Alejo Agnew family dito sa Singapore. Ayan. Madam Janice Pascual. Tsaki di namat pati Kadot na labing amang perperte Jak ngarut nagtagtagari Tapnon malabdan itiriri Empty jak dinamnama Mismo nga matak di nakakita Mayatigin ni Binyo adwa Inuldi ken katkatawa Aniyan anang sakit Itinak na takwatan Na di pa'y gaya Bakit nga ina pagpipyara Isupay lae Itiin na pangisuksukatan Narigat kaya Nung babaero Di maasawa One more time! Aniyan anang sakit Itinak na takwatan Na di pa'y gaya Bakit nga ina pagpipyara Isupay lae Itiin na pangisuksukatan